Hello mga boss, so welcome back dito sa video natin. So today may nag-ask dito ngayon. Sabi niya, "Hi Boss Cake, hindi pa ako si Boss Cake, si Boss Jake pa ako. Maybe you can help me. Nakapag-fund nako pero every time gagamitin ko na, magpa-fund ko ba siya ulit?" So yes, okay? So, ganito kasi mangyari yan sa Facebook, lalo na pag prepaid. Pag prepaid fund ang ginagamit mo, mean to say, you're just gonna add here manually. So, for example, let me show you if I'm going to add a fund here kasi nga, itong ginagamit ko ito sa HBC 5.0 na ad account. As you can see here, wala siyang laman. So, every time na magpa-funds ako, I'll just click here. Tignan nyo yung mga history ko dito. So, may mga history ako. Nag-add ako ng 2.5, 500, 500. Yan. So, if I'm going to add funds sa 500, so add ko lang yung fund na 500 pesos. For example, add ako ng 500 ngayon using GCash. Yan, using GCash. Click ko lang yung next and then it will ask for a QR code. Mag-bayad ako sa QR code and I need to also make sure na nakalagin ako dito sa nakalagin ako. So, I'll just open my GCash here and wait na mag-load and then it will open the QR code. Right? Pag ma-open ko na yung QR code, I'm just gonna scan this one using my scanner. Tapos Gcash ko. Tingnan nyo ha, scan ko lang. So pag ma-scan ko na siya, yan, processing na siya. Then magbabayad na ako ng 500 pesos. Okay. So pag ma-load na yan ng 500 pesos mo, okay, i-load ko lang, babayaran ko lang siya. Done. Okay, nakabayad ako ng 500 tapos mag-load na yan siya. Okay, dito kasi yan. Pag yung ads manager mo mag-expend ng 500 pesos within the day, so magiging zero ulit to. So you need to add another funds. Depende yan sa budget mo doon sa Facebook ads na ginawa mo. So, let's say for example, yung ad budget mo ay nasa 1,000 pesos. So, obviously, within 24 hours, mag-spend yun siya ng 1,000. Pero if walang laman yung funds mo, hindi siya mag-spend. Magka-account error siya, ma-post yung ads manager mo. So, ganun lang kasimple ang ads manager mag-work. That's why I would recommend na if limited lang talaga yung budget mo, I think you need to run a prepaid na account or funds. So, yun lang boss. Thank you.